Okay. Oh. Sa'yo pala mo. Pala ka nga dyan, mahal. Ano malalim? Grabe ka, lakas. Kataas. Videographer. Videographer yan. Ulo. Dapat yung ano pala, yung pang ski na damit. Kaya nga. Ito, nakaano siya. Patingin, tira, wait lang. Wait lang. Mukha ka nang nasa Alaska, kuya. Kaya nga eh. Whew! Saka si Chicks na. Hindi na makalabas yung mga sasakyan namin sa sobrang taas ng Hilo snow. siya. Oo. Mas maganda siyang palahin ngayon. Manipis, at least manipis na lang kaunti. Beba, hawakan mo. Kasi videographer ako ngayon eh. Uy, parang nagsisi. Diba? Are, okay na kasi hindi naman ako. Ito lang kasi pag umatras ka pag ganun eh. So, parang... Pagkanan lang? Hindi, pag umatras ka dito, i-atras mo na yun, hanggang doon ka na may 3 point dyan sa kanto. Kasi pag gumanyan ka pala, tapos gumanong ka, malaki yung linisan ko dito. Hindi, tapos tingin natin, ang taas ng sabi ko yun. Ganito kalalim yung snow. Sigurado ka, hindi Kataas. ko malilinisan ng ano. Tayo yung pinakalas malinisan. Tapos, ilabas muna yung sakyan mo. Ipalit natin dito sa ano. Lagay natin doon, no? Alin? Ano? Sasakyan ni Cancel gagamitin nyo. Ay, Oo. ano yung sakyan mo gagamitin? Oo. Yung Akin. sakyan ni Bina? Paano ba? Aalis din yan si Divina eh. Kasi Aalis din. mag-interview Ay, oo, siya. ano. Gamitin nyo na lang sasakyan ko. Paano pag maaga yung ano ate? Maaga yung... Ang pinakauna ilabas yung sasakyan ni Divina, yung pangalawa akin. Gamitin nyo na lang sasakyan kasi aalis ako ano na eh. Ala, 9 na. Nalinisan na yung daan dyan. Anong ginagawa mo? Oh, susi. Para inatras natin yung sasakyan ko. Kaya nga. Eh, di ba bukas ka siya naman nilagay dito? Mm. Sabi na kayo. Oh, grabe ka ka-firm. Daan na yan po. Daan na po yan. Hindi na po yan garahian namin. Daan na po yung nililinisan nila. Yan o, may stop sign. Wala na po kami. Hindi na po kami mag-e-expect ng tulong. Sigurado tayo hindi ito malilinisan, no? Kung malinisan man, tayo yung hindi makalabas. Kasi sa gilid lahat yan eh. So, Wala pa more. Ay, kinis-kiss ko yung ano ni RJ. ha? Putik pala. Arlen? Putik pala. Ito. Ito ano? Nilinisan ko. Bahala na yung kapitbahay. Basta tayo may daan. Yan. Okay na siguro yan. Oh, may nakagawa na kami na parang daan. Tapos, ilalabas niyo yung sasakyan Tatlong ni Captain. sasakyan, di makalabas. Sa kapal ng snow. Ano pong gagamitin niyo sa sasakyan bukas? Wait lang. Kuya, mapuka ka na nasa Alaska. Yung pilik mata mo, puno na. Kaya nga. Rosy Chicks na rin. Rosy cheeks. Ang gagamitin niyo bukas? Sasakyan ko. Ay, kailangan ko ng susi, be. Para, iatras ko na. Mamaya, hindi ka makapasok. Rosy cheeks sa si Ate Irene. Ah, sige.
Mga Rosy Chicks na lahat. Saan po ba kayo ngayon? Ano po yung location nyo? So, yung mga nagbabalak na mag-Canada, ito ang sitwasyon ngayon. Wait lang. Kasi yung pilikwato mo may ice na eh. Kung gusto niyo ng ganito araw-araw, huwag niyo nang pangarapin. Ang lamig. Grabe. Daan na po yan. Yung taas naging hindi na makita. Kailangan po namin palarin. Wala na po kami pag-asa na matulungan po kami ng taga-flow ng daan. Problema bukas. Kasi nasa subdivision po kami. Oo nga, baka mag-PTO na lang. Sabihin ko na lang, hindi nakalabas yung sasakyan ko. Dumandar yung sakyan ko ha. Wala kaming gara. Pulang-pula yung ano mo. I mean, Tingnan mo, pulang-pula oh. Grabe, pulang-pula. hindi mo pa nakikita yung mukha mo? Ha? Hindi mo pa nakikita? Grabe, ang sakit. Kailangan Masakit, natin ng- masakit sa pisngi. Masakit. Kuya, wait lang. Ito yung ano mo, pang ano. Style. Aha. Pwede ito picture, di ba? Oo, yung tingin bilog ka sa dyan, akin. bilog dyan. Tingin ka sa akin. Yan! Para meron kang pang ano. Yan, yan, picture dyan oh. Baka gusto niyo mag-picture natin, Irene. Teka, mahal. 1, 2, 3. Pinagpapala ng Canada. Pinagpala ng Canada. Ayan. So paano, i-atras ko yung sakyan. Tapos, ilabas mo yung sakyan mo. Oo. Na ay, Kinuhatan ni TV ng susi. hindi tanggalan muna natin yung ano, para makalabas yung mga sasakyan dito pa. O, tanggalan pa natin, no? Oo. Hindi okay na yan, kuya. Igilid na lang yan. Itibin na yung sa amin. Pag nakalabas tayo, dito din siya magdaan sa pinala natin. Kasi makapal masyado itong gilid eh. Hindi, paano bang ano, ilalabas ko muna to? Sakyan tapos. Kasi baka walang magpala dito bukas. Tingin ko. So tapos saan ko ilalagay ngayon? Sa harap. Lagay ko na sa ano? Ay! Oo nga, no. Paano mo eh? Ikaw, paano makalabas si Divina? Kaya nga, paano kay mama nyo, Ber? So dapat dito makaano din tayo. O, Didi, park mo muna dito. Tapos, ikaw yung huli. Ay, ikaw yung una magpasok? Ikaw yung una magpasok. Leg, babandarin mo yung akin! Grabe, guys. Saan na to ah? Hindi na to garahe ah. Kaya nga, daan na yan. Oh, may yellow lane na, oh. Naglilinis po kami ng daan kasi construction pa po itong subdivision kung saan po kami nakatira. So, ito po yung last na pinaplow. Siyempre, uunahin po nila yung municipal. Kami na po yung last, siguro. At saka wala naman po nakatira dito. Kami lang po nakatira. Solo flight po kami. Ayan yung harap. Wala pa pong ano. Sariling sikap. Wala Sariling akong naglilinis sikap po. ng ano dito. Binuksan mo yung akin? Lamig pang tao lang po sana. Lamig pang karne na po to eh. First time natin to ganito, no? Oo, first time. Ganito ka Tatagal lang ka na. ng ano dito, ito lang ang ano, pinaka-kurado. First time mo din to na ganito kuya. Tignan mo yung mukha mo. First time ko maging Rosy Chicks. Ayan, Rosy Chicks na lahat. Sabi ko nga sa nanay ko, mistisa na ako. Ha? Mistisa na ako. Ayan po. So, Uy, pakita mo kuya, gano'ng kahaba yung snow. I-atras to. Iatras mo lang yan hanggang dito. O, tapos, Siya yung pinakahul... Kay Jansen, iatras niya lang din muna dito. Tapos yung sa akin, ilagay ko. so, lawakan pa natin naman. Dito kuya, atras mo. Dito, dito.
kasi baka sa akin na lang daw siya magsakay bukas pag hindi makadaan kasi hindi pa tumaplaw yung daanan natin. Eh di sasakyan mo, dun lang. Hindi, ilalabas namin lahat tapos yung una na magpasok si Kuya RJ, pangalawa ka, huli ako. Si Kuya RJ magsakay na sa akin. Hindi kaya ng aking Oo. ano. Mataas. Kalbo yung aking ano eh. Mataas. Ha? Oo nga. Sasabay ako, ipasok ko nga itong sakyan ko mauna. Kasi si Divine, lalabas din bukas. So, Gusto mo palahin na natin yung may grahe. Pasok mo na sa grahe sa kanto. oo, ano. Ano? Sige mo. Oo nga, pasok na lang natin sa garahe. Yan mo na si Sham. Eh, wala makapasok sa garahe mo. Masyado. Ha? Hindi yan magalit. Hindi din tayo makapasok. Mataas masyado, oh. So, yun. Yan, oh, tira mo. Mataas masyado. Kasi parang inaano ko. Baka pag dito ka sa nilagyan ng sasakyan ko, baka hindi ka makalabas sa sunod. Wala naman na snow bukas. Oo, ito. Ilagay lang natin. Ay, hindi pala. Mataas nga. Mataas pala. It's very mataas, guys. Tira mo naman yung level. Papalahin mo yan? Mataas, guys. Hindi pala ano. Kahit dito lang sana ako, no? Oo. So, paano ito ako? Ah, kaya. Kasi ang ano ka, baka hindi ka makalabas sa sunod dyan. Ha? Hindi mo mailabas sa sasakyan mo. Yung sakyan? Pag dito mo nilagay. Kapag saan? Kasi minsan, Hindi, dito. maputik yan. Maputik itong dapat na ito, baka biglang matunan yung yelo. Hindi maputik. One day lang naman. Ilagay natin, ilagay dito. Ito mo, ipasok mo na dito. Saan? Kaya na. So, yun guys. Pinakpala. Guys, mainit na guys. Ito po talaga yung raw na experience pag nag-i-snow po dito sa Canada. Okay, dito na. Atras yung sakyan mo. Wait! Atras mo yung sa'yo. Hi! Ay, natulo at akulat ni RJ. Oh, Oh! sige, may diretso pa dyan. Kalalim!
pag nadiretso ka dun. O hindi na. Nahirapan yung sa Hindi nga nakakapit yung gulong ni RJ. Hindi nga. Ha? Yun, hindi nakakapit. Asan na yung Natuloy yung kulant ni RJ, oh. susi? Nasa loob. Nakabukas na yan, nakatras na. Ano? Baka hindi mo na maipasok. Natuloy kulant mo, oh. Ha? Natuloy yung kulant mo. Alay. Ayan, oh. Kulant mo. Oh, Ayan, Ano oh, yung orange. Hindi, nagdagdag ako naman eh. Pinuno ko baka hapon. Oh, next. Alis ka na dyan, RJ. So, next in line. Oh. Next. Yun guys. Ikaw na. Balik ka konti! Hindi! Baliktad! Ay, yun guys. Hindi kami, baka hindi kasi kami makalis bukas. Umuna ka. Atras, abante mo muna. Hindi! Pakabila! Ikaw nga, Par! Kahit... Si RJ
Konti na lang, guys! Ano, tutulak na namin! Ano, tutulak na! Okay, taki, atas ko muna. Buka ko ng belo. Yung bukal dyan. Buka ko ng belo. Oh, yan guys, babe. Ba't may ulo dito ka? Hindi yung sasakyan mo, may bato. Kaya hindi natin natulak. Bakit? May bato dun sa ano. Baking! Baking! Buwelo ka. Uy, nasa ano ka na? Ako lalo na na-trap. Lalo ka na na-trap dyan, oh. Ay, hindi na makakalabas sa kanya. Wait! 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 At umusog ka kasi dito. Doon ka dapat eh. Kaya ba, naiyabante ko eh. Sige, abante mo, guys! Hindi nakapit. Hindi nakapit yung wait lang ka. Algo na kasi. Ay, pumasok ka sa makapal! Sige nga. Ha? Sige nga, try na. Yan, sige, konti ba? They struggle. Tulak. Sige nga. Wait, kuya! Hindi nga. Lagyan mo dapat yan ng ano, lagyan mo ng snow para may makakita. Kaya nga. Sige nga, par. Ay, atras mo mga konti. Uy, nadayay! Oh. Sige. Wait lang, kuya. Wait lang. Para ilabas natin ng bongga yung car mo. Nawala ka dun sa walang snow. Oh. Ay, sabi ka. Huwag ka lang ano. Wala din. Diba, labas mo na. Gilid mo. Yan, forward mo doon. Yan. Hindi na kaya. Wait, hindi. Kasi makapal masyado. Kalpo kasi ang aking ano ba? Bakit kasi pumunta ka dito sa madaming snow? Wait. Na-overwhelm. Malapit na kami. Wait lang. Yung trust ko na? Wait lang. Ay, tignan mo oh. Tignan mo, naikot siya. Kaya nga. Sige, go! Tira ulo. Atras mo! Oh. Sabigin mo ang konti. Sabi ko pa na. Sabi mo, ikaw ba dito? Sabi dito. Yan. Oh, barurutin mo doon. Oh, tulak. Nakakabelo. Wait. Ano, dulo? Wait, kuya! Wait lang ako niya. Wala na nga talaga yung Saan? Saan sa kanila? Kaya kung may ano kayo kung may fire na point? Mga ano niya yan? Mga malaki pa yung ulo. Kasi sabi ko sa'yo, Kalbo. Kalbo kasi ito eh. Kuya! Bumelo ka pero iwasan mo to. Dito ka lang kanina eh. Matigas. Naputol yung dalawa ko. Ito oh.
Go, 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 go! Yarn! Ay! Success! Success! Success, Yarn! Papalahin ulit palabas. Bali, yung cellphone ko. I-reverse mo yung sasakyan. Yung sasakyan ko. I-reverse mo. Hindi ko nila na mahal, oh. Ha? Sige, tapos papalahin natin. Hindi na may problema nga kanina yung paano ipapasok eh. Saka rin na ano kung papasok ko. Dad, susi! Bali, gagawin yung camera, oh. Susi! Nandiyan sa loob. Hindi, nakala. Ala! Nahulog. Kala ko nahulog. Tapos, ilabas yung... Yung sasakyan ko. Okay, dyan sila gagamitin ko bukas. Linis na mo na yung kursada. Yung ano? Sa lakas mo. Parang hindi naman Medyo mas malalatot lang dito. Paano siya atak lalabas? Ganun. kaya mas siguro dyan na lang siya. Paano siya lalabas? Oh, next. Yun, oh. Next. Lakas ng kapit ng ano mo, ah.